Hello mga ka-hunting, mga ka-adventure. So, nandito kami sa bukid at hanap ng panggatong. May nakuha na kami. Ito yung mga kasama ko. Wala kaming panggatong sa bahay. Walang pasok. Dito tayo sa bukid maghanap ng panggatong. Yan. So, malamig dito sa bundok, mahangin. Habang sila ay nagsisibak ng kahoy, ako naman maghanap ng uulamin namin. Ito yung lagayan ko, mga ka-hunting, mga ka-adventure. So, malaki oh. Hanggang saan lang yung kunin natin, yung hanggang ilang piraso lang. Basta may ulam lang tayo ngayon tanghali. So, let's go na! So, dito tayo mga idol, mga ka-hunting at mga ka-adventure. Dito tayo, banda. Dito tayo na mga punong kahoy na to. Dito muna tayo maghanap. Subukan natin kung meron nga ba dito. May kahoy dito pinutol ah. Sinadyang pinutol talaga. Sayang tugas. Medyo malaki na. Sino kaya namutol ng kahoy dito? Dito tayo, maghahanap tayo dito. Simula tayo sa paghahanap ng mga taklong dito, mga idol, mga ka-hunters, mga ka-adventure. Dito tayo. Sana makakita tayo ng medyo marami-rami para marami din ang maulam natin. May ano dun oh. Ano bang tawag sa dahon na yan ha? Yung ano na yan? Yung parang, yun oh, mabilog. Medyo bilog siya. No? Yan po oh. Ano na yan? Ano kayang tawag dyan oh? Ito pala ito. Ito oh, bilog. Oh. Ang bunga. So, andyan yung dump truck. Andyan yung dump truck. Ano bang ginawa dyan? Ba't tuminto yan? Pakarga ng bato. Karga siguro ng bato. So, dito tayo. Kahanap tayo ng ano dito. Mga hunters. Parang sumakit yung tiyan ko mga hunters. Sumakit yung tiyan ko. Kahanap tayo dito ng taklong. Wala pa tayo nakita ng taklong. Baka doon sa baba mga hunters. Meron doon sa baba. Kasi dito banda. Marami naghahanap dito. Kaya siguro ano na lang pa dito. Bihira na lang siguro dito. May daan dito papunta doon sa baba. Ito yung mga kahoy dito, mga tugas, mga idol, mga hunting, mga ka-adventure. Ito. So malamig dito sa ilalim ng kahoy mga idol. Sana kita tayo dito. Sana may makita tayong taklong dito. Ito yung sinasabi ko. Itong bago na to. Anong klaseng bago to? Ayun o. Yung bilog o. So this mas masyado makita kasi against the light. Ayan po. Asan yun? Ayan yan. Ayan. Ito yun. Mga hunters, adventures. Anong tawag dyan na bago na yan? Parang siyang bunga. Meron pa dun sa taas. Marami pala ito. Marami dito. Parang ano niya. Bunga niya yan. Yan yun ang bunga niya. Marami. Yan o. Na pumibitin. Bitin lang. Sige. Muna tayo dito sa ilalim mga idol. Doon. May nakita tayo doon mga hunters. Dito. So mga hunters, ito na po yung nakita natin. Ang makwit ng busina yun. May mga sasakyan doon. Ito yung mga hunters. Ano pa tayo mga idol? Yan dito. Kita na tayo dito. Saka doon, dalawa pala ang kita natin. Ito siya mga idol. Ayan po. Ito po yung sinasabi naming taklong ulam namin dito sa bundok. Ito yung ulamin namin. So meron pa dito isa. Unahan, kunti. Ayun. So maliit pa. Pero pwede na to. Ayun to. Ano ko, nalag-lag patuloy. So sa baba naman. Huwag na lang yun. Hayaan na lang natin yun. Meron tayo nakita dito. Ayun. Pinalita na ba daw?
Ayan natin yan, medyo maliit pa kasi. Ayan ito mga idol. Medyo maliit. Pero ayan na natin, kunin na natin. Aray ko, ito naman. Putol to, nagtalas. Ang tulis. Ito siya mga idol. Medyo maliit. Meron pa isa. Meron pa isa dito. Maliit pa rin. Pero sige na lang. Wala tayong ulam. Ito mga idol. Wala tayong ulam kasi. Tanghali na. So dito, meron dito mga idol. Ayan. Ayan po mga idol. Dalawa pala. Meron pa isa dito. Dalawa pala nakita natin. Ito yung isang mga idol. Ayan. At ito isa. Ayan. Dalawa yung nakita natin. Hanap na lang tayo. So, meron tayong nakita dito. Isa, sa taas. Kita dito sa mga bato. Yung bato na matulis. Dito. Saan ba yun? Dito banda yun. Saan na yun? Dito. Ayan. Dito sa taas yun. Ayan. Meron. Dito lang. Ito. Isang kahoy na to. Nagaglan. Baka naglag na naman ito. Sige lang. Payugin lang natin. Kasi pag nalaglag yan, baba lang yan. Ayaw. So, ito. Okay na to. Ayun, yung kinakain nila mga idol. Dahon. Okay. Hanap naman tayo. May paniki mga idol. Ayun mga idol. Ayun yung paniki na yan. Ayun, nakabitin lang mga idol. Yung paniki na yan mga idol. Ayun o. Kabitin lang. Ayun o. Uyugin natin. Ayun o. Lumipad na siya. Ayun, doon na naman yung sa unahan. Tayo nakita. Dito nga. Ito, maliit. Ayan. Mayroon konti. Ayun. Ayan. Ayan, konti. Maliit lang. Pwede na. Meron na naman dito mga idol. So, gagawin natin mga idol. Kumbitin na lang natin yan. Ikat natin dito mga idol. Ayan po mga idol. Yan. Kita nyo ito. Ito yun mga idol. Yun, sa baba. Gumulong. Tingnan natin. Tingnan natin. Ito. Ayan. Ayan. So, meron dito mga idol. Yung taas, sungkitin lang natin. Ito yan. Ayan. Ayan siya. Ito, medyo malaki. Malaki siya. So, pasok talaga yan. Ano naman tayo sa unahan. Ito, may nakita tayo dito mga idol. Ito, dito. Mababa lang. Ayan mga idol, yan o. Ito yun. Ano pa tayo? Sana marami tayong mga idol, para marami tayong mga ulam. So ganito kami dito sa bundok mga idol. Meron dito mga idol. May isa dito maliit. Ayan, nabilog na. Ito maliit. Pero malaki pa ito kaysa sa suso. Suso, ano ba ito lang? Ayan. Ito na yun. So, sana pa tayo. Meron pa, mga idol. Meron dito. Sungkitin na naman natin. Sungkit natin. Ayun, biglag. Yan.
Tingnan lang maigi sa taas. So, hanap pa tayo. So, meron pa dito. Nagtatago mga idol. Ito, may nagtatago dito. Sangkitin na naman natin mga idol. Ayun, naglagagad. Ayan. Ito. Ito. Ayan, medyo malaki na. Malaki ng konti. Tingnan natin maigi sa taas. So, may nakita tayong malaki mga idol. Ito, dalawa. Tatlo. So, tatlo sila mga idol. So, ang gagawin natin dito, maiksi yung panungkit natin mga idol. So, kukuha tayo ng medyo matas-taas na panungkit natin. Puputulin muna natin itong kahoy. Dito mga idol, tatlo sila. So, unahin natin dito. Pinalaglag. Kumapit na siya. Ayan. So, yung dalawa. Nalaglag din yung isa. So, yung isa, hanapin na natin. Nalaglag, ayan. Ito yung isa. Tsaka yung isa, ito naman. Ito, nalaglag yun. Nalaglag isa pa. So, magkatabi lang to dito. Sila. Tatlo. Ayan yung isa. Yun. Ayan. Ito na. Ito na. Ito yun. Ito na. Medyo malaki siya. Pagpanakuha natin dito. Nagaling natin itong panungkit natin. Medyo mataas. Pag mayroon mataas, susungkitin natin. So, hanap na lang tayo. So, dito meron pala dito mga idol. Ito, mababa lang. Tignan natin, hindi napansin mga idol. Kasi sa taas lang tayo nakatingin. Meron pala dito sa baba. Buti na lang, nasilip ko. So, hanap na lang tayo dito. So, may pandi naman tayo nakita mga idol. Meron mga paniki dito. No, nakalambitin siya. Doon banda. Yan no, yan no. Kalambitin. So, mamaya. Paniki mga idol. Ayan pong paniki mga idol. Ayan yung paniki mga idol. Ayan o. Ayan o mga idol. Ayan yung paniki. Kalambitin na naman. Hanap na tayo na taklong. Hala, paniki. Paniki. Medyo madilim eh. Against the light kasi. Yan po. Yan po ang paniki. Yan. Yan po ang paniki. Nakabitin laang. Ayan, kita siya mga idol. Nakalambitin lang. May nakita tayo dito mga idol. Dalawang piraso ng taklong. So, doon banda mga idol. Sangkitin lang natin. Medyo malaki. Ayan, isa. Huwag kang magtago. Ayan, naglan na. So, ito na tayo sa unahan. Ito na yun ito. Ayan. Ito yung isa, ito na. Ayan. Nalaglag. Ano niya, yung bahayan niya. Ayan, nabigyo na butas. Tumama sa bato. Hanap pa tayo mga idol. May nakita tayong langka dito mga idol. Ganda yung langka mga idol. Linis ng bunga na yan. Maganda tingnan. So ano pa yan, bata pa yan. So namunga talaga yung mangga. Kahit mangga ng langka, kahit nasa ilalim ng mga punong kahoy. Ito natin sa unahan. Abot yung bato dito. Delikado pala dito. Pag dito ka, pag nagtrabaho doon, gumulong pala yung bato. Abot hanggang dito yung bato mga idol.
Yan, may langka pa. Yan, oh. Wait. Oh, hindi pa. Hindi pa hinog. Hilaw pa. Hilaw pa talaga. Yan, langka pala ito, no? Magkatabi yung ano, kainito sa langka. Yan, bayan, bayan ng taklong. Wala na yan. Wala nang laman yan. Patay na yan. Hanap tayo ng buhay pa na taklong. Meron dito mga idol. Ayan, sa taas. Sumabit yung panungkit natin. Ayan po, hindi nalagyo po. Saan na yun? Hindi nalagyo. Oh, wala na. Eh, saan kaya yun nagpunta? Posible naman. Dito na. Dito pala siya. Hindi natin napansin yung pag-plug niya. Ano wala? Buti nakita pa. Hanap pa tayo. Meron pa dito mga idol. Ayun mga idol. Sungkitin natin ito mga idol. Yun, laglag. Ito na. Masira yung bahay niya. Magkalaglag. So, may nakita pa tayo doon isa. Pero medyo mataas. Tingnan lang natin kung maabot yung panungkit natin. Hindi, subukan natin kuyugin. Saling po mga idol dito. So, parang maabot yung panungkit natin. Maabot ito. Abot doon yung ano. Kasi may isa tayong nakita doon. Tama din. Ito. Isa dito. Dito yun. Ito yung isa tuwan tayo. Ito. Ito yun. Meron na. Ayan na. Meron dito isa. Kita ko. Saan na yun? Meron yun dito. Tingnan lang natin. Saan ba yung ayan. Ito. Ito yun mga idol. Ayan, dito na. Ano ba yun? Ito na. Ito na. Sinahan naman tayo. So, mga idol, meron dito mga idol. Meron dito, mababa lang. So medyo malaki. Medyo ayun o. Medyo malaki siya. So, ano po, parang hindi abot. Ayan, abot na. Medyo malaki siya. Meron na dito. Nakita tayo dito. Ayun. Tayo na. Tumunog. Ay yung ano niya. Bahayan niya. Yung shell niya. Tumama sa bato. Sira. Sira yung bahay niya. Meron dito mga idol. Dito po mga idol. Ayan. Sungkitin natin mga idol. Ayan. Kita ko na. So lapitan natin. Ito na yun mga idol. Ito na. So hanap na tayo. Okay. Medyo marami na yung nakuha natin. Meron tayong nakita na naman dito. Isa sa may mangga. Ayan mga idol sa may mangga. Ayan doon, laglag. Lapitan natin. Ano po? Yan mga idol. Ayan. So medyo ano na, pwede na ito pang ulan natin mga idol. Mga idol, uwi na tayo mga idol. Kasi medyo may
kuha na tayo. Medyo marami-rami na. So may pang-ulam na tayo mga idol. Ulam natin sa tanghali. So uwi na tayo. Let's go. Okay, dahil ano ito natin. Lulutuin natin mga idol. So nakarating na tayo mga idol. Uwi na tayo. Nagihaw sila ng mais. Mag-snack sila mais. So ito lang yung kuha natin. Ito lang medyo ano naman. Makaulam naman. Ayan. Nagkuha tayo ng konti. Ulam na to. So ayan na. Ano siya ng apoy. Gawa siya ng apoy. Okay. Scout ko nung saka Girl Scout. Gawa na sila ng apoy. Grabe. Gasan. Lalaway sila yan. Ano yun? Oh, grabe eh. Sige, isa pa. Tubig. Isa pa, agam din eh. Tubig. Hop. Nagbangsin na naman ito. Ay. Okay. Ano na? Satu na. Okay. Ito. Sabuan. Sabaw. Babaw. Kumaan. Para na. Ini dia kau, ini kakak ini. Okay. Kita lang naman. Naman. Ay po ano? Kalimot naman lang ko. Gigit na lang. Ba? Okay. Wang. Terang, tulong kahoy pa. Kahoy na yung kaitan niya. Tugas na. Tugas siya. Tugas. Kasi naman. Yung ito pa ko, abay huwag mo na. Sabay ko lang ka tara. Tara na. Kutsara ay na kutsara ay. Kuna na mo nang ako. Kahoy. Oh. Sin of bitsin. Sin of bitsin. Yes na. Kasi nga po eh. Yung sabaw. Hindi na natin yan. Lagyan natin datang. Sobrang init. So, lagyan natin asin. Wow! Lagyan na. Ako sa mga kadidiri ko eh. Lagyan natin lang asin para nagtimpla na. Rasa na. Ito na yung ulam natin. Yun. Sarap. Sarap na. Ito. Tanggalin natin. Ito, kainan na. Ini kayo. Kaya bo bitaw. Sino ba nila? Nga ba ito? Kaya kapag ito sa
Ay,